Ka-OFW, dahil Independence Day ngayon, i-share ko sa inyo ang isa sa pinagmamalaki ng mga Daitenyos. Ang pinakaunang monumento ni Rizal ay dito lang matatagpuan sa kinalakihan kong bayan, ang bayan ng Dait sa Camarines Norte. Ito nga pala ang pinakamatandang monumento ni Rizal, ang pambansang bayani nating mga Pilipino. Ito ay tinayo sa pamamagitan ng mga voluntaryong kontribusyon ng mga mamamayan ng Camarines Norte sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Ildefonso Alegre at Lieutenant Colonel Antonio Sanz ng Revolutionary Army noong December 30, 1898. Dati, nung bata pa ako, hindi ko alam na ito ay heritage site dito sa Dait. Madalas dito mag-practice ng mga sayaw ang mga estudyanteng katulad ko. Dito din kadalasan yung tambayan pag uwian na. Ito pa rin ang itsura niya simula noon hanggang ngayon. Pero siguro pinipinturahan din ito pag nagdudumi na yung monumento na yan. Paano, ka-OFW? Meron din ba kayong pinagmamalaki sa bayan nyo? Happy Independence Day sa'yo, ka-OFW!